Wala ka, Troy. Ha? Pera Ay, manas. Para di- Ano daw, aakyat. Puto kaya ko. Punta na tayo sa New Arena. Punta kayo dito. Sunod kayo sa akin. Huwag ka matakot. Hindi man sila kayo. Kala ka ni Troy. Uy! Troy, kunin mo, Troy. Sige nga, lapitan mo. Lapit, lapit. Troy, tingnan mo lang, tingnan mo lang. Ayun, nalagaw. Wow. Ha? Wait lang, nasan ba yun? Ayun yan. Tara, dito tayo. Sunod lang kayo sa akin. Hanap tayo ng ibang generator. Deden, deden. Uy, punta ka dito. Uy! Troy! Uy! Troy, nangyari? Teka, Okay. Pressure plate. Ano yun? Shift. Yeah. Uy, ako na naman yung tinarget. Troy! Ah? Right. panawan. Troy! Ako yung tinarget. Uy, yun ako nandyan, no? Huwag kang gumalaw. Space stealing nga ni... Layo, alam ko na. Takbo ka na, punta ka dito, punta ka dito. Uy! Punta ka dito. Troy, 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 di ba lalaki ka? Ayaw mo yan. Oh, hindi pa na yun. Galing.
punta ka dun, punta ka dun, punta ka dun. Diyan, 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 punta ka dyan. Tarabi, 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 tarabi. Meron ko sa mga Meron nga, meron nga. Huwag mo pumasok. Troy, tawagin ako si Troy. Troy. Anak mo na, Troy. Troy, takbo, Troy. Troy, Troy. Oo, sistama na ako. Troy, wala kayo. Huwag kayong gumalaw. Huwag kayong gumalaw. Naubos yung stamina ko. Wait lang. Napagod yung character ko. Troy, takbo! Uy, nandito, Troy! Troy, nandyan! Troy! Troy, tumakbo ka, pumunta ka dito. Ala ka, Troy! Baba kayo! Saan ba yung isang generator? Where is the another generator? Dalawang generator pa. May lumalakad. Talay lang, at sila ka maglaro. Lapit sa taon. Ano yan? Ha? Ubus na lang. Don't move. Huwag kang gagalaw. Uy! Putik na matangkad. Ikaw saan? Gamitin ko kasi ito sila natin. Troy! Troy! Tumakbo ka lang. Wait lang. Hanapin natin yung bebe ko. Yung bebe ko. Nasaan ko yun? Troy, sumunod ka sa akin. Ay, nandiyan na namatay na. Nasa mo yan. Sakit na yard. Uy, Troy, ako pinatay. Aliw,
Hanapin mo. Nandiyan siya, huwag kang gumalaw. Nandiyan siya. Nandiyan siya. Alam ko, huwag kang gumalaw. Nandiyan siya. Troy, magbilang mo isa, dalawa, tatlo. Oo nga, nasa likod ko. Tara, takbo na, B. Plastic ang labang. Mga plastic. Pambalo. Na malamang. Ayaw sa mga plastic pambalo. Yan na daw kinuno. Medyo marami siya. Labang ko na yung palo. Tapos na yung kabilang natin. Buka ba na kayo? Troy, huwag kang gumalaw, Troy. Nandiyan siya. Troy, magbilang ko tatlo. Tumakbo ka. Sumunod ka sa akin. Isa, dalawa, tatlo. Takbo, Troy. Troy. Troy, nasaan ba kita? Bakit? Alam, alam.
Pwede. Para may ano. Okay. Di. Pag tumalikod ka, tapos pakatalikod mo, tingnan mo ulit, tingnan mo, lalapit din sa'yo. Nandito lang po. Uy, yun dito pa. Troy, nandiyan ka, Troy. Pagkagod. Ano ba yun? Hindi ako, hindi naman. Pati yung dito. Troy, Bro,
Kapwa. Music instrumental daw. Ala. Out na siya to. Wala pa na. Kasi, wala ka bakal mo.
Time is not here. Sabi, terus, oke, oke. Ano, hindi ko pa din siya. Hmm? Hindi ko pa din. Sino? Ano ba? Ay, wala. Ano sa ako nakulaan ba? Basta, ano nangyari ka?
Hindi ko nga eh. Story mo kan. Nilayaan, gini mo kan. O, nilayaan magiging sa buhay niya. Oo, hindi ko sa Kanita ko mag-edit. Ikaw kasi hindi ka marunong mag-edit. I just have to.
Grabe, mga tinipo lang naman kayo. Or minsan na yung